Ngayon, ibabahagi ko sa inyo mga ka-chicken. Pinapakain ko sa aking breeders. Masustansya na at makatipid pa tayo mga ka-chicken, no? Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, yan. Kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. At kung napadaan ka lang dito mga ka-chicken dito sa channel, huwag niyo po kalimutan mga ka-chicken. Please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na i-upload o ibabahagi sa inyo na mga video tungkol dito sa pag-aalaga ng mga manok, no? At iba pa. Yan. Ito ngayon mga ka-chicken. Dito ako ngayon sa ating chicken co-op. Ayan. Dito yung mga breeders ko. Ito sila. Makikita nyo. Ito yung area ko dito. Ayan. Okay. Ayan mga ka-chicken. Ito na sila, no? Yung aking mga... Lahat ito mga ka-chicken dito ay mga Rhode Island Red. Maraming nagtatanong mga ka-chicken kung ano yung pinapakain ko dito sa aking mga breeders. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo mga ka-chicken kung ano yung mga pinapakain ko sa aking breeders na masustansya na at makatipid pa tayo mga ka-chicken, no? At saka magiging maganda yung mga may produce nila mga itlog o sisiw sa binibigay natin na pagkain na masustansya na para talaga sa kanila, no? Ngayon mga ka-chicken, babahagi ko muna sa inyo kung ano yung binibigay ko dito na pagkain sa kanila. Okay, ayan. Tara. So, ito na mga ka-chicken, ano? Ito yung pinapakain ko sa kanila sa ngayon sa ating mga breeders. Ito yung ginagawa ko. Bali, ito yung asola. Hindi siya makita, oh. Yan. Ito yung asola mga ka-chicken. Yan. Napaganda nito kasi masustansya na at saka high in protein pa. Katulad din ito yung Madrid Agua mga ka-chicken. High in protein din to mga ka-chicken. Bali, na-chop ko na ito ng pino mga ka-chicken, yung dahon nila. Itong ating Madrid Agua. Napakaganda ito para sa ating mga alaga, ng manok. Kasi high in protein ito na kailangan nila sa kanilang pangingitlog. Ganon din yung asola mga ka-chicken. Ayan, ito yung combination ko mga ka-chicken, no? Tsaka ito yung ating breeder pellet. Ayan po yung GMP4. Tsaka ito yung crack corn natin. At tsaka ito yung layer mask. Nalagay ko, bali ito mga ka-chicken. Makita nyo mga ka-chicken, ito pala dito may 1.5. Ito yung molasses natin. Yung molasses natin mga ka-chicken, ito yung galing sa sugar cane, ano? O galing sa tubo. Doon sa nabibili ito doon din sa mga na pabrika ng tubo, ang gumagawa ng sukal. Yan. At saka ito ngayon mga ka-chicken, bali yung nilagay ko dito mga ka-chicken sa 1.5 na tubig ng ating tubig, nilagyan ko din ng 2 kutsara na molasses. Ito na yung tsura niya. Napakasustansya ito at napakaganda din sa ating mga alagang manok. Napakamaraming nutrients ito mga ka-chicken. Yan, very maganda nito mga ka-chicken dahil semi-organic tayo. Ayan, ngayon mga ka-chicken, sa dami naman mga ka-chicken, bali itong asola at saka Madrid Agua ko ay nasa mga 50% out of 100% sa kanila, no? At saka yung ating naman mga ka-chicken, yung ating breeder pellet ay nasa mga 20%. At saka yung crack corn natin nasa 15%. At saka yung layer mask natin nasa mga 15% din mga ka-chicken. Kaya ito, total of 100% sa pinapakain natin. At saka ngayon mga ka-chicken, kasi with feeding ako mga ka-chicken dito sa mga alaga. Ginawa ko mga ka-chicken sa with feeding kasi magaganda kasi pwede tayong makapaghalo-halo. Tulad nito, yung breeder pellet natin mga ka-chicken, una man natin lagay yung ating corn. At saka ito yung gagamitin kong mga ka-chicken sa pinaka nila, pagbasa sa kanila, yung ating tubig na may molasses. Yan, napaganda mga ka-chicken ito. Masustansya na. Semi na tayo mga ka-chicken, semi organic. Yan. Lapit ko lang dito. Ito
ito muna yung una kong basahin mga ka-chicken para yung mga ano dyan, mga ito, ipilit natin para mag ano siya, mabasa, saka bumuka na yung iba. Pag ako nagpapakain dito ay binababad ko muna ito ng mga 20 to 30 minutes ang ating ano, dagdagan ko ba kasi kulang pa yan. Yan, babad muna natin ng konti mga chicken. A few moments later. Ayan mga chicken, ito na yung ating binabad oh. Okay, mapansin nyo medyo umangat na siya. Ayan, ito pala mga chicken yung ginamit ko na molasses ano. Ayan, ito pa yung natira. Yung marami pa ito. Ayan, okay. Ngayon mga chicken, paghaluin ko na ito no. Ayan na. Ang ating pakain ano. Feeding, halo ko na itong layer mask. Ayan. Pinipress ko lang mga chicken para medyo madurog din yung iba. Ayan. Kahit anong breeder pellet mga chicken, pwede nyong halo. Ayan. Ngayon, halo na natin itong mga chicken, yung ating Madrid Agua. Ayan. Saka yung ating Asola. Ayan na. Minsan din mga chicken ay naghahalo din ako sa kanila dito ng sapal ng niyog. Balit ngayon, hindi ako nakapagpanguha ng niyog mga chicken kasi maulan yung panahon dito sa amin ngayon. Kaya yung ano lang muna yung ginamit ko, Madrid Agua at saka yung ating Asola no. Yan, halo lang po natin ng mabuti mga ka-chicken para ma-distribute ng maayos yung ating mga hinalo na makakain ng ating mga alagang manok. Mabango siya mga ka-chicken dahil ito sa nilagay nating molasses ano. Amoy kindi mga ka-chicken. Ayan. Pwede nito mga ka-chicken. Bali sa ganitong pagkain, sa ganitong karaming pagkain mga ka-chicken, kasama na ito mga ka-chicken doon yung mga breeders natin sa baba. Bali dito mayroon akong 16 na inahin at saka 3 tandang, at saka sa baba mayroon din akong room breeders na Hubbard na bali 7 babae at saka 2 tandang. Yan. Ano? Pakain na natin mga ka-chicken. Tingnan nyo mga ka-chicken mo na tsura. Yan. Ayos. Tingnan natin to.
ito din dito mga ka-chicken, yung mga breeders ko na mga Hubbard. Nandito sila sa loob mga ka-chicken na pinapakain na din natin sila. Tingnan natin mga ka-chicken na malapitan, no? So, ayan, ito na sa mga ka-chicken, no? Mayroon ako ditong 4 dito sa ano na ito, tulungan na ito. Ayan, sa breeder ko, 4 na inahin at saka isang tandang. Ayan, ganun din yung pinapakain natin sa kanila dito mga chicken. Ayan, ito yung area nila, yung paitlogan nila. Dito sila dumadapot ko yung gabi. Sa mga laging nakasubaybay dito, no, sa ating channel, kung mapapansin nyo, medyo maluwag na yung area nila kasi yung 3 kwarto ginawa ko na lang 2 para medyo maluwag para sa kanila. Yan, yan sila. Puntahan naman natin dito sa kabila mga ka-chicken. Yan, dito din. Ito din yung mga Hubbard natin ito. Natin. Yan. Dito, 3 inahin at saka isang tandang. Yan. At ito din yung petlogan nila. Yung nest box. Yan, nesting box. Yan, medyo maluwag din sila dito. Yan. Sila. Yung mga breeders na Hubbard. Medyo lalaki sila, mabibigat mga chicken. Yan. Ayos na ayos. Sa tuloy-tuloy na lang panganitlog. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na kung ano yung pinapakain natin sa ating mga alaga, no? Ating mga breeders. Ayan, matipid na at saka masustansya pa para sa kanila. At saka yung pinapainom ko dito sa kanila mga ka-chicken ay itong egg 1,000 ano. Bali sa 1 week, nagbibigay ako sa kanila ng egg 1,000. Pagkasunod na araw, Vitamin Pro. Pagkasunod na araw, binibigyan ko sila ng breeder aid. Ayan, at saka pagkasunod naman na araw, binibigyan ko sila ng malunggay juice, ganyan, para mas masustansya talaga, no? Para maganda din sa kanilang pangingitlog. At saka sa susunod, binibigyan ko na ng plain water, ganyan. At saka balik na naman, egg 1,000, kaya yan makita nyo, binibigyan ko sila ngayon ng egg 1,000, ano? Maganda yan sa pagpapalakas sa kanilang pangingitlog, ano? Saka magiging maganda yung quality din ng mga itlog at saka malalaki. Okay, ayan mga ka-chicken. Sana ay may natutunan kayo mga ka-chicken, no, sa binahagi ko sa inyo. At bago tayo magtapos mga ka-chicken, shout out muna tayo. Shout out kay Henry Caranto at shout out kay Glenn Tubi at sa lahat ng silent viewers natin dyan. Shout out sa inyong lahat mga idol. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos, ano? At paki-like lang din po mga ka-chicken ang video na ito bilang suporta dito sa channel. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.